Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo ay nasa Iparas kay Paras at ito inyong lingkod Ado Paglinawan ng Maestro na bumabati sa inyo, Secretary. Magandang hapon, Paring Ado. Magandang hapon naman sa ating mga mahal na mga kababayan na sobra pa rin naghihirap dahil sa ikangay, sinasabi nila, walang direksyon ang ating bansa dahil ang nagpapatakbo ng bansa di umano'y isang drug addict or bangag daw. Yun ang sinasabi ng karamihan. Isa niyan, yung PDEA list na iniimbestigahan ngayon ng Senate at doon din sa talumpati ni President Rodrigo Duterte na sinasabi na bangag itong si Marcos. So, yun po. At dito tayo sa Iparas kay Paras at Paring Ado, magandang hapon sa ating mga kababayan muli. Ano po ang direksyon ng ating programa ngayong hapon? Noong November, sa Japan, Secretary, humihingi si President Bongbong Marcos ng isang paradigm shift sa pakikitungo sa China ukol dito sa resupply mission natin sa Ayungin Shoal. At inabot ito ng Enero at nagkaroon ng mga suhestyon at isa sa mga naatasan para makipag-negotiate on an operational level dito ay ang Westcom official na si Vice Admiral Carlos, no? At humingi siya ng humingi siya ng clearance from the Secretary of Foreign Affairs, Secretary of National Defense. Nag-clear siya sa West Philippine Sea National Task Force kay Ed Anyo. Nag-clear siya, of course, immediately sa kanyang superior na si Browner, and there is a document that shows na pati ang presidente ay clear ito. So, Vice Admiral Carlos started negotiating with the Chinese embassy. And it would seem what you're saying is now being denied. Yes. And it would seem that the top brass of the armed forces and the NSA or the National Security chairman or advisor is saying now that naghuhugas ng kamay. Naghuhugas ng kamay, wala daw kinalaman sila dito sa allegation na nire-reveal ngayon ng China na may usapan, it was being recorded, or they, borrowing the words of Mr. Gibo Chudoro, it was being wiretapped that a certain general of the armed forces was talking to the Chinese official. And base sa transcript na nakikita natin or narinig na natin ay itong ating general, no other than decorated General Alberto Carlos, was doing favor to our country na payagan ang distribution or delivery of supplies to Ayungin Shoal without being bothered by the Chinese. It would seem that that was the agreement. However, dapat sikreto lang yon, ay binisto ngayon ng China at dinideny ngayon. Binisto ng China dahil dinideny ng mga opisyalis ng gobyerno na merong New Deal. May New Deal. At, which was highly successful when it was first implemented in January. So, walang water cannon noon kasi maganda ang paglatag ni General Carlos, although he was authorized. Pero ngayon, nung lalabas na itong
ika nga'y recorded conversation, parang lumalabas na napapahiya ang top brass. Kasi parang sumurrender sila sa China. At hinuhulog nila ngayon. They are now trying to make Albert Carlos as the fall guy. Nagawa-gawa lang daw. Well, there are certain propaganda that is being now advanced by the top brass of the Philippines na ito, there's no such conversation. It was a zombie conversation, hindi authorized, or tapos nag-leave na si Carlos. So, at the end of the day, mga kababayan, itong kalokohan na ito, na magandang gawa ni Carlos para sa Pilipino, ay binoboljak ngayon nitong Gibo, Teodoro, Anyo, Browner. At sa likod niyan ay ang alleged bangag na leader ng ating bansa. Ngayon, anong nangyayari? Ginagawa nila na Paul guy. Na ano ba yan sa Tagalog, paring Ado? Scapegoat. Scapegoat. Ano bang sa Tagalog yan? Kambing. Na umiskapo. Kaldereta. Ginagawa nilang kaldereta Kaldereta kambing. Pero hindi nagpatinag ang kanyang mga kaklase. Na mga matitino na mga sundalo. Ito, nagalit ang mga sundalo at sinasabi nila, hindi nyo pwede, kayo dyan sa itaas ng armed forces, hindi nyo pwedeng maghugas ng kamay kasi ito si Albert Carlos, isang matino, decorated na sundalo, hindi siya pwedeng mag-traidor sa ating bansa. Ito, pakinggan natin ito or basahin natin itong statement of support ng PMA ng mga kaklase ni Albert Carlos. PMA, Bakatao, Class of 1989. Statement of support. We, the PMA Macatao Class of 1989, stand firmly with our MISTA, Vice Admiral Alberto Carlos, Philippine Navy, a distinguished Philippine military officer of unwavering integrity, patriotism, and honorable service throughout his professional career. We likewise agree with the statement of the Armed Forces of the Philippines that in the light of the recent developments and the need for diplomatic prudence, the importance of exercising caution in handling sensitive reports and refraining from disseminating unverified information cannot be overstated, as it could potentially exacerbate tensions or mislead public opinion. In advocating for Vice Admiral Carlos, we emphasize the exemplary character as a graduate of the U.S. Naval Academy and the TOPS awardee, TOPS, that serve as a beacon of inspiration for all those who have had the privilege of serving alongside with him. It is our firm belief that his dedication to duty, honor, and country exemplifies the highest standards of military service and leadership, and reflecting the core principles of the Armed Forces of the Philippines. Signed, Class President, Lieutenant General Ernesto Torres Jr., Philippine Army, retired. So, I have formulated my opinion on this. Ikaw muna pare, na itong binitawan na ikangay statement ng mga sundalo, mga opisyal ng Armed Forces, in particular itong mga mista ni Albert Carlos. Anong kuha mo dito na dito sa statement? Para sa akin, ang pulot dulo nito ay yung instability ng decision making sa ating top government officials nowadays, na isinasa walang bahala nila ang kakayahan ng professional military soldiers natin.
at any time ay ibinabala nila sa kanyon para masunod ang kanilang mga political commitments sa mga third parties na wala namang kinalaman sa katiwasayan ng ating bansa. So, in other words, ginagamit yung professional soldiers sa pamulitika. Yes. Na hindi man sana karapat-dapat kasi may paraan naman na magkaroon ng diplomatic arrangement na matiwasay ang relasyon ng China at Pilipinas. At dito, napakita nga na through the General Albert Carlos ay pwede naman palang hindi magkaroon ng water cannon kung bibigay lang ang Pilipinas ng pakiusap sa Chinese counterpart. Pero since na-hurt ngayon ang pride dahil nabisto na sila pala ay nakipag-secret deal at nahuli sila, parang lumabas na nagsokom sila sa poder ng China, ay gumagawa ngayon ng scapegoat kay Albert Rosario at nagagalit ngayon itong mga professional na mga military. At naglabas na sila ng kanilang sentimento, not directly, hindi nila directly binoljak, pero it intimated na symbolic na yan eh. Sinisimbolize nila na kuidao kayo itong si Carlos, wag niyong gawing scapegoat dahil matino itong tao na ito. Pagka tinuloy pa ninyo yan at hindi nyo ayusin yung kabulastugan na ginawa nyo, ay magkakagulo. And we cannot detach the fact na itong issue na itong binababoy ang armed forces, ang mga opisyal na mga professional nitong mga opisyal dyan sa DND, sa NSA, at itong dapat sana kumampi sa mga professional soldier ay nagsisip-sip dahil sa pwesto itong kanilang opisyal dyan, hindi tuloy na respeto ang mga kakayahan ng mga maliliit at mga distinguished na mga opisyal. May dalawa akong points dito. Nilabas ito ng China dahil tanggi ng tanggi sina Teodoro, sina Anyo, at sina Browner na mayroon ng kasunduan doon kung paano yung resupply, yung routine resupply mission. Kaya nabwisit na yung China. Pinalalabas nila, sinungaling ang China eh. Yeah. So nilabas na nila itong transcript at saka recording. Pinagsinungalingan na peke daw, deepfake daw. At nagiging inconsistent kasi ito si Gibo, sinasabi niya, pwede daw kasuhan yung naglabas nung footage nung conversation ng wiretapping, but at the same time is also saying na hindi totoo. So ano bang totoo? Pero ang totoo ngayon ay galit ang mga sundalo. At galit ang mga taong bayan. At mga taong bayan. Mga vloggers. Ito ang sinasabi kamakailan ni former Speaker Alvarez. Pakinggan natin si Speaker Alvarez. Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez stands firm in his statement urging Armed Forces of the Philippines or AFP to withdraw its support for President Ferdinand Marcos Jr. on the issue on the West Philippine Sea. Last Sunday, April 14 in Tagum City, Alvarez urged the AFP to withdraw their support from President Marcos and to compel him to step down. He warned that Marcos' action in the West Philippine Sea escalates tension between the Philippines and China. Hinihikayat ni former Speaker Alvarez na mag-withdraw ng support ang mga armed forces, mga sundalo kay Marcos. At ito ang isang ehemplo
ng manifestation of that nitong statement nitong mga general in defense of Albert Carlos, which will ripen really and will convince other officials of the armed forces, mga sundalo na mga professional, na binababoy sila, hindi nire-respeto, inuutos-utusan lang sila, ginagamit sila sa pamulitika. Katulad ng uutusan para mag-extract ng bata doon sa Turkey. Hindi naman nila trabaho yun. Ang mga katulad noon. Tinanggal ang chief of police diyan sa Dumaguete dahil lang nagsabi siya ng totoo. Ito lahat, magpatong-patong ito, magkakatoo ito na hinihikayat ni Alvarez na kayo mga kababayan na mga sundalo ay dapat it's about time na ma-realize ninyo na itong gobyerno na ito hindi para sa taong bayan, kundi pang personal lamang, nilulustay ang pera ng ating bayan sa ka-travel, sa kapritsyo dyan sa Laperal House. Ang dami. Itong Maharlika Fund na wala pa ng saysay hanggang ngayon. Kinuha yung pera sa Land Bank na para sa mga farmers. Kinuha ang pera sa Central Bank na para sana magamit sa mga bagay-bagay na maka-enhance ng ating magandang buhay o sa atong bansa. So, ito lahat dapat pagtatandaan ito, mga kababayan. Meron akong devil's advocate dito. Oh. Kung talaga nagsasabi ng totoo si Gibo Teodoro, bakit pinagbabakasyon nyo lang si Carlos? Dapat si Carlos i-court martial ninyo kung hindi humingi ng pahintulot sa inyo. Kung hindi humingi sa pahintulot kay Browner, kay Anyo, sa iyo, Gibo Teodoro, at sa Presidente ng Pilipinas, i-court martial ninyo. Yan ang proper procedure. Hindi yung basta itiyasan tabilyo lang na parang at saka basura. Napaka obvious na cover up. Why? Because decorated general actively performing his duty, suddenly magkaroon ng blackout at nawawala. isang tabi na ngayon. Paano naman? A very effective general. A very effective working soldier of the country. Kasama lagi yan sa resupply mission. Na susugatan yan. So, bakit naliligo sa water cannon yan? At hindi nyo pinapasalita kung totoo man na mayroong alleged conversation between a general and a Chinese official, bakit nyo biglang nag-blackout as far as Carlos is concerned? So, ito po, pakinggan natin ang sinasabi ni Alvarez na dapat daw mag-withdraw na. Dapat daw mag-withdraw na ang armed forces ng support sa tao na walang saysay ang ginagawa para sa kabutihan ng ating bansa. Pangalawa po, ito po ay hindi natin pwedeng alisin sa ating pag-iisip itong ating mga opisyal ng Sandataang Pilipinas, including the police. Very clear in the Constitution, sa ating saligang batas, na kung marami ng kabulastugan ang namamahala ng ating governance, marami ng napiperceive tayo na walang katuturan ang mga nangyayari. Ang dami ng pobre ngayon. Poverty incidence has arose so high. So, prices of commodities, especially the basic, are not being addressed. Corruption and smuggling.
2 million added to the unemployment. Oh. So, at base sa ating saligang batas, the Armed Forces of the Philippines is the protector of the state and the people. And that is very, very vital for you to think about. Hindi po yan treason, hindi po yan inciting to sedition, kasi nire-recognize ng ating saligang batas ang role ninyo, katulad ni Albert Carlos, katulad ng policeman na tinanggal lang doon sa Dumaguete, at marami pang incident na binabastos ang mga sundalo. Hindi tulad nung panahon ni Duterte na tuwing may namamatay, nandoon si Duterte. Dinoble ang salary. Nirespeto ang bawat sundalo. Pero ngayon, katulad nitong kay Carlos, nasaan si Carlos? I-deliver nyo at pasalitain nyo si Carlos, Mr. Gibo, Mr. Anyo, Mr. Browner. Para malaman kung gaano ka totoo ang sinasabi ng China. At doon natin buljakin kung pagsabi ni Carlos na hindi niya ginawa at hindi siya ino-authorize, di doon tayo bubuljak sa China. Pero as of now, it seems that the narrative of China is becoming a true, or a fact to be reckoned with. Di ba, paring Ado? Oo, hindi naman pwede maging AI yan, no? Baka kailangan nyo na si Juan, Moso, Lobo, anong pangalan nitong Pidea na mahilig si Lasso, si Molo Lasso, kailangan nyo na ngayon para spokesman ninyo para lalong lalakas ang sinasabi nyo na hindi totoo itong sinasabi ng China. Kasi mahilig ito si Lasso na magsabi artificial intelligence yung mga ginagawa. Yun po. Pero, Secretary, habang umiinit ang puwit nila, ay pinipihit na naman nila sa dating Pangulong Presidente ang dahit, no? At mukhang bumabalik na naman itong issue ng ISIS. Nililipat nila. Tinadivert nila. Pero, ang hirap, may binitawan na salita. At ito, kung kanyang babastusin na naman ang Pilipinas at mag-withdraw siya dito sa kanyang binitawang salita, ay malaking dagok ito. Wala na talagang kwenta. Wala na talaga tayong katuturan. The ship that we sail patungo na sa napakalaking bato dyan sa gitna. Tsaka marami ng butas. Okay. So, ito, pakinggan natin si Marcos. Kasi maraming lumalabas ngayon ng issue, itong badingding na wagdo naman, parang, ano ba yung, yung sisiw na basa? Ano ba yung... Basang sisiw. May basang sisiw doon sa aming hearing, nagiging marites naman daw at kung ano-ano. Parang... Si Trililing ba yan? Well, sino pa ba? Anyway, pakinggan natin si Marcos. Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts. However, as ordinary people, they can come and visit the Philippines. Pero hindi kami tutulong sa kanila. In fact, binabantayan namin sila, making sure that hindi sila, that they do not come into contact with any agency of government. Ilang beses daw niya binitawan na hindi pwedeng mangialam, pumasok at gumawa ng
aksyon ang ICC. Sa loob ng- Maliban lang kung mga turista sila. Pero if they come here on official business, no government office will respond to them. Yon ang pinanindigan ni Marcos bilang presidente ng Pilipinas. Pero nakakatawa dahil itong isang small fry na empleyado ng DOJ, ewan ko, pakinggan natin at kung ano-anong dinadaldal. Itong a certain Clavano na gustong baguhin yung narrative or statement ni Marcos. Pakinggan na natin ito si Clavano. Aware naman tayo na yung policy ngayon ng gobyerno hindi papasukin ang ICC ay posible namang mag-iba. So, it'll have to be a very objective briefer para malaman ni Presidente kung paano siya gagalaw. No? Once the ICC warrants of arrests, if ever, are issued, then he will know kung ano yung mga legalities, yung mga options niya, at yung mga remedies din. Tingnan mo mga kababayan, itong Baklado na to. opisyal na ito, hindi ko nga alam kung ito ba ay pinayagan ng butihing sekretary na magdadaldal, especially on policy judgment of the executive. Especially on an exception to the rule that the President made. The President God. has already made a statement and he said, ilang beses na ako nagsasabi na hindi papayagan ang ICC na makialam. I would not allow them to interfere with our sovereignty and our exercise of sovereignty. Pero anong sinasabi nito? That's a red line statement. Ito Red dapat, line. this guy should be sanctioned for saying that the President will change his mind. Who is he to tell na ang Pangulo ay magbabago pa? Oh. Hindi ka ba, Miko, Clavano, with due respect, kaibigan ko yung tatay nito, with due respect to you, sir, nagpaalam ka ba sa butihing Justice Secretary na magdadaldal ka dyan on an issue that is that will make or break the Filipino people? What he's saying is pag nag-issue ang ICC ng warrant of arrest, pwede pang magbago ang isip ng presidente. Who are you to preempt the mind of the president at bibigyan mo siya ng idea, Escape route. ng escape route para magsinungaling siya sa taong bayan? Napaka-kupag, hindi ko alam kung pinayagan ka ni DOJ Secretary na magdadaldal ka ng pabalang-balang. Sounds like a trial balloon. Lumalabas tuloy na pinaglalaroan nyo yung dating presidente at ang vice presidente at ang mga marami pang mga kapulisan, mga sundalo na involved dyan sa war on drugs. And when the president already said that he will not allow that, that's period. Who are you to tell the public na magsisinungaling si Bongbong Marcos that he will change his mind when he already said maraming beses na ako nagsabi na hindi pwede na gagalawin ng ICC Red ang line. ating Red line na yun. soberenya. Ano ito, at itong kumag na ito attend pa doon sa PDP laban na affair. Tapos gusto mo palang talbugin si PRRD, Mr. Clavano? Anak ng waiting ka. Huwag kang magdadaldal niyan Yung mga ganong level of statement, dapat that will be released by the Secretary of Justice, hindi yung isang ASEC lamang dyan sa DOJ. Kasi this will have a reverberating effect. Lalo na, this is a very sensitive issue. It also involves the Vice President of this country. At saka hindi lang sa justice issues nagkakaroon ng tumbalibentong ang Pangulo. This is a political Oh my issue. God. Nothing to do with whatever research you made. Whether this is legal or illegal or whatever,
nagbitaw na yung Marcos Jr. ng statement na hindi niya payagang makialam ang DOJ, ang ICC. Tapos here you are, a minor employee of DOJ saying that baka magbago pa si Presidente. Oh, you're changing your boss, your commander-in-chief, what to do. Very clear na yan, magkaroon mang ICC warrant of arrest. At tingnan mo yung Amerika. Tingnan mo yung Amerika. Papayagan ba nila? Papayagan ba ng Amerika yung ICC na mahimasok sa kanila? Republican senators warn ICC prosecutor, target Israel and we will target you. A dozen Republican senators on Monday sent a letter warning to the International Criminal Court Chief Prosecutor Karim Khan not to issue arrest warrants for senior Israeli officials, days after the British lawyer cautioned against efforts to try to sway the court. Target Israel and we will target you. The senators, led by Senator Tom Cotton, warned in a letter, quote, "Such actions are illegitimate and lack legal basis, and if carried out will result in severe sanctions against you and your institution." Senators Mitch McConnell, Minority Leader Rick Scott, Tim Scott, Ted Cruz, and Marco Rubio also signed the letter amid increasing concern in Israel that the United Nations Court could issue arrest warrants for senior political and military officials over the nearly 7-month-old war in Gaza, including against Prime Minister Benjamin Netanyahu, Defense Minister Yoav Gallant, and IDF Chief of Staff Lieutenant General Herzi Halevi. Okay, tingnan mo. Ang Amerika na ginagawa tayo na puppet or ginagawa tayo na sunod-sunuran sa kanila. Proxy. Sinasabi nga na paltos yung ICC. Illegal yung mga illegitimate yung mga ini-issue. Yung Russia already made a statement against ICC. And di ba? Si President Marcos Jr. is obeying the orders of Israel of the United States. Hindi ba siya susunod diyan sa mga mga pahaging ng Amerika? Nagbitiw na ang ating Pangulo. Itong Biko Clavano, kung ano-ano pang pinagdadaldal nito. And mind you, Mr. Clavano, Mr. Trillanes, kasi pumapapel ka na naman ngayon. Sumasaw-saw na naman. Couple of months ago, you were just like basang sisiw when you were asking me favors. Pero ngayon, kung ano-ano na namang dinadaldal mo, kung ano-ano mga intriga, marites, sabihin ko lang sa inyo, ito po ang sinasabi ni Mr. Rodrigo Roa Duterte. Magkakaduguan tayo pag gagawin niyo yan. Ito. Mga unggoy, wala akong pakialam sa inyo. Kulungin man ninyo ako kung gawain ko. Everything, lahat gawain ko para sa bayan ko. Ito ang naging reaksyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng umano'y napipintong pag-issue ng arrest warrant ng International Criminal Court o ICC sa kanya, kaugnay pa rin ng War on Drugs campaign ng Administrasyong Duterte. Tulad ng inaasahan at palagian namang sinasabi ng dating Pangulo, hindi siya patitinag sa anumang pagbabanta nito sa kanya. Nasaan kayo yung panahon na kailangan namin ng tulong mo? Kayo. Tapos pupunta kayo dito, prisuhon, kunin mo. Bastos yung ginagawa ninyo. Bastos yan ko kayo. Huwag kayong magpaalipin ng puti. Bakit sila pupunta dito tapos maghusga? Anong nagawa nila sa akin? Sa atin? Wala! Well, that's a stern warning. Well, he may be
be respected by this government, but he will fight it out to his death. Yun ang implication ng sinasabi ni, okay, kung hulihin yan, at lalaban ang mga kasama niya, kasi marami pang loyal dyan, then, hindi kaya magkakagulo ang ating bansa? Hindi kaya magkakamatayan yan? Kasi lalaban yan. And I don't think PRRD or President Rodrigo Duterte is a pushover. In fact, sa mga survey ngayon, he is still considered very high in his trust rating. He is even number 1 in the Senate survey, pare. Oh. So how can you capture a guy like that who did something for the Filipino people? Di pinrotektahan ang mga kabataan sa droga during his time. Tapos bigla nyo lang hulihin. That's why we are in fact recognizing one instance where President Marcos has done well, which is to prevent and not allow the ICC to interfere with our sovereignty in this country. Tapos itong mga yellow who were already decimated in elections would want to gagatungan nyo si Marcos para magkagulo ang ating bansa. Tingnan mo itong statement ni Senator De La Rosa. Ito. Sabihan mo si Trillanes, sabihan mo, kung ikaw nagpapagamit sa politika, ako, never ako magagamit, ha? Kung ikaw ginagamit ka noon ng political party mo para siraan si President Duterte, para gibain ang administrasyon ng President Duterte, ako, hindi ako magagamit ni President Duterte. Magkita tayo, Trillanes. The ICC warrants will be issued by June or July this year. Do you get your statement or reaction? Pakiulit, hindi ko klaro. Ang sabi po ni former Senator Trillanes is maaari na daw pong mailabas ang ICC warrant by June or July. Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, ngak dyan ng ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka. Ikaw mismo magpusa sa akin. Yan, statement ni Bato de la Rosa also goes to the fact that kung anong aksyon niya sa mga pinagdadaldal ni Trillanes, which includes the issuance of warrant of arrest by the ICC, which includes De La Rosa as one of the persons to be arrested, allegedly, winawarningan na niya si Trillanes na huwag kang magpagmalaki because you were clobbered, you were rejected by the people. Nakatsamba ka lang isang beses, kala mo makakabalik ka pa uli. Yun ang sinasabi ni De La Rosa. Now, itong nangyayari ngayon mga kababayan, dito sa ating bansa, na nakakabalik itong mga dilawan, or itong First Lady ay inaalagaan ngayon ang mga dilawan, kasi dilawan naman to siya dati pa, ay hinihikayat na guluhin ang bansa by ini-encourage na ipa-implement yung ICC whatever it is, ICC investigation or whatever decision the ICC. Pero pero ngayon ang mga dati galit kay Duterte ang mga bishops, pero tingnan mo, isang bishop ay naninindigan para kay Duterte, and this is the beginning of the
Catholic Church supporting the former president and his supporters. Ito, pakinggan natin si Bishop Perez. Pag matino ang nagpapasunod. Amen po ba? Amen po ba? Nako, kung mayroong napakabait, Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Kahit ako po ay isang obispo, pare, alam niyo naman si Pangulo, pag binanggit ang pare, dumudura. Hindi naman ako kasali doon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat. Hindi ako kasali doon. Binabanggit ng Pangulo, pera si Bishop Perez. Naran po ba kayo? Ba't ako masasali, kapogi kong ito? Biro lang po, pero yun po ang totoo. Noong ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, may katapangan. Nakikinig lahat ng kaklase ko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga klase ko. Walang matutunan. Nakukuha niyo po bang ibig kong sabihin? Sigurado, ang mabait, ang pinsang buo, katangahan. Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsang buo ng mabait, katangahan. Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa koridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik, para mga pinitpit na luya ang mga bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin. Kaya po, ako ay kinatatakutan, pero pinakamamahal ng mga estudyante. Naran po kayo. Naran po kayo. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, bahala kayo. If there's one, there are more. Ika nga ito, tahimik lang yun ba? Ang, convincing power itong obispo na ito. Lakas ng loob na to go out in public that sisiyahan siya sa mga Duterte at saka yung mga gawain ni Duterte when he was president. So, hindi malayo na yung mga kanyang kasamahan, mga classmate, who was, where the bishops once upon a time hated Duterte, are now realizing that tama naman pala yung mga ginagawa ni Duterte during his time. And they have seen a comparison na, wow, ano bang nangyari sa ating mga Pilipino ngayon? Tingnan mo. Nataawa nga ako kay Marcos kasi noong panahon na tumakbo siyang vice-presidente, si Marcos, silang dalawa lang ni Vic. Kasi yung misis niya, people have perceived, was really, being related to Mar Rojas, was really supporting the Yellows. Marcos was saying left and right that he was cheated, but the wife was supporting the Yellow. Tingnan mo ngayon, they are now celebrating with the Yellows. Ito, may picture tayo na ang First Lady ay kasama ang mga dilawan. Ito. Mga dilawan, Pinoy cabinet members join siblings Ricky Razon at to-go vessel launch. Kita mo yan? Members of the late former President Benigno Aquino III's cabinet had a surprise reunion at the launch of the to-go latest roll-on, roll-off RoRo vessel. Former presidential spokesman Edwin La Sierda, Executive Secretary Paquito Jojo Ochoa, and ex-Trade Secretary Greg Domingo reminisced about the good old times aboard MV Masigla
where they met billionaires Enrique Rason, Tessie C. Coson, and her brother Hans C. Okay. That's just a glimpse of what are secretly happening, the reunion of the Yellows, meaning Lisa Araneta and the Yellows. While Marcos was struggling against the Yellows because he said he was defeated, you could not ever see the wife cheering up for him. Kasi yellow eh. At ngayon, napapakita na ng publiko na she is now reunited with her Dilawans. with the yellows and the greens. Ano ba yung dilawan? Yellow, no? Yellow. And Pinklawan. the pinklawan, the pink. So, yun po, ito po, galing kay Vic Rodriguez. Anong masasabi ni Vic Rodriguez dyan sa First Lady? Sunod-sunod na revelasyon ang lumalabas ngayon laban sa may bahay ng Pangulo na si First Lady Lisa Araneta Marcos. Ayon sa dating Executive Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na si Attorney Vic Rodriguez, isang listahan umano sa posisyon sa gobyerno ang ibinigay ni First Lady Lisa Araneta Marcos sa kanya noon. It's all about appointments. She was really behind the appointments. She was the power behind the appointments. I was given a list of those wishing to be appointed to specific positions in the government. And what I found revolting then was the list involves the many revenue-generating offices of the government. Kabilang sa tinutukoy ni Rodriguez, ang Bureau of Customs, PCSO, PAGCOR at BIR, ang mga ehensya ng gobyerno kung saan direktang dumadaloy ang pera ng mamamayan. Ilang pangalan din mula sa nasabing listahan ng First Lady ang ibinunyag ng dating ES. Hindi dapat ilagay yung mga taong yun eh. Can you mention some? I already Mel mentioned. Robles. Yeah, si Mel Kasama Robles. doon? Ako talagang ayaw ko. Si Alam ni Michael Pangulong Ma. Marcos, si Michael Tama Ma. ka. Ayaw ko rin ilagay yun. Wow. Alam nila yun at nasa akin ang listahan. Sinong hindi makakaalala sa nag-viral na video ng birthday greetings ng First Lady sa General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office na si Mel Robles, kung saan naging tanyag ang salitang milyonaryo. Hi, Mel! Or should I say Melionario? Just wanted to wish you a happy 60th birthday. Thank you for everything you've done for me, my family, for my husband. Sama-sama tayo, babago muli para maging milyonaryo. Matatandaan naging sentro ng kontrobersiya ang PCSO dahil sa sunod-sunod na pagkakasungkit ng loan bettors sa jackpot prize. Sa totoo lang, mahigit 2.4 billion pesos ang napanalunan sa loob lamang ng 11 lotto games simula December 2023 hanggang Enero 2024. So, sinabi ni Vic Rodriguez, siya yung actually appointing authority. It's hindi yung asawa. And we won't be surprised in her reunion with the Yellows. Marami na ngayon dyan na mga Yellows dyan. Sa Malacanang. There's a circulating talks that Ochoa is one of the consultants to the office of the president. And many others. And now they want Sara Duterte to resign. Itong mga pinklawan. Itong isang dating nakakulong. Itong isang Marites. At itong virus sa Senado. They are all in chorus to have Sara resign. Of course, because Lenny Robredo, yun ang tinutulak nilang maging Secretary of Education. Paring Ado. Nakakalungkot itong mga developments na ito at naglalabasan na at sa velocity ng mga issues na nagahalo-halo na ay parang ang taong bayan pa ang inaakusahan ng destabilization. Yes. Samantalang sa kanila lang gagaling yung... Hindi lang satisfied sa paglabas ng mga kabulustugang ideas na may ICC warrant of arrest na daw and so on and so forth.
Sabi nga ni Bato, bring it on. O ito namang destabilization plot. O anong sinasabi dito? O mayroon daw mga military is planning to destabilize the government, mga senior official. Ito na naman kinakalat ni Trillanes. I don't know why he's doing this. Maybe may ambisyon na naman sigurong, ang balita ko, tatakbo daw na, kasi ayaw na niyang senador siguro dahil alam naman niyang malayo siya sa survey, nasa 40th yata siya or 38. Oo. Tapos ngayon tatakbo naman daw mayor sa Caloocan, kaya gusto niyang makilala na naman uli sa publiko. Ito kinontra siya ng mga members ng House of Representatives na chismoso daw, marites daw. Ito, pakinggan nyo. Walang naniniwala dito kay Trillanes. In addition, alam naman natin, sabi nga nila si dating Senator Trillanes, pambansang marites, no? So, napaka unfair naman dun sa mga general na sinasabi niya, no, na nasangkot na naman ng ating military, ang ating PNP. So sana wag na lang nating idinadamay, no, kasi napaka-importanteng sangay ng ating pamahalaan, ang AFP at saka ang ating PNP. Sila yung nagpapatupad ng ating ng ating batas, no. Sana wag na lang idamay sa mga marites na ganito, lalong-lalo na kung wala namang ebidensya. Salamat po. Talaga namang marites yan nagkamali lang siguro yung nanay, ginawang dapat Antonia ang pangalan niyan hindi marites. Antonia. Kasi sabi ni Kung Hun, marites. Madaldal. Kaya nagkamali yung nanay na napangalanan ng Antonia. Anyway, ito si Senator Ivy, mayroon ding sinasabi dyan sa kabulastugan ni itong mga pinagdadaldal ni Trillanes. Ito. Wala akong nakikitang katibayan, kundi ang kapraningan ng mga tao. Pero you don't see them doing that, the destabilization. Is there any proof? Provide the proof and then let's have a look at it. Yun ang mga kababalaghan dito sa pagdating nitong administration ni Marcos Jr. So dito na lang po tayo. Magandang hapon po sa inyo lahat. Dito tayo sa Iparash kay Parash. At Paring Ado, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparash kay Parash at i-click ang notification bell. At mag-subscribe din sa YouTube channel ko at Ado Paglinawan. Magpaalam na tayo, Secretary. magandang hapon muli sa inyo lahat.